Yung sa atin to guys, tempura. Street food nila. Huh? Yeah, it's street food. Yeah. Say bye-bye. Show your teddy in your scarf. B, show B. Oh, that's her teddy, guys. You going now? Yeah. In where are you going? Chichi. Kindergarten. Yeah. Say bye-bye. Bye-bye. I see you later. See you later. Okay. You're strong way, oy. Come on, give me. Yeah. No. Hello guys. Good afternoon. Alas 3 na ng hapon. Ay, si Francis. Natutulog kasi siya sa crib. Inaantay ko namin si Frank kasi bibili kami may bibiliin kami sa labas. Tapos inaantay ko siya. 3 PM daw siya dadating pero meron pa tayong time. So, sabi, I might as well mag-haul. Mag-haul tayo. Madami akong dumating na parcels kasi order ako kasi alam nyo naman guys, madami akong bata dito. So, kailangan malami tayong damit. Nag-change kasi kami ng every season kasi hindi ako nagsha-shopping. Like for example, na pang maramihan bitaw guys. Noon talaga nagsha-shopping ako sa Primark. Kasi yan yung pinakamura na store dito. Bilihan ng mga damit at so on. Then, every season talaga ako nag-shop sa mga damit nila. Pero this time, inaano ko siya, ano ba yun? Timing ba? Kasi pag summer sale, tsaka pag patapos na ang summer, tsaka ako nagsha-shop ng summer clothes para pang next year. Ganon. So, meron tayo dito H&M again. Sa lockdown kami dito guys. So, bawal, hindi masyadong pwede lumabas ng maramihan. So, first natin ito sa H&M. Ayan, jeans. This is for this is for Ella. And then meron akong mga summer dresses dito guys. Nabili ko to siya guys sa H&M online pero naka-sale to lahat. As in, murang-mura na talaga to siya, guys. Binili ko siya for next summer kasi si Francene tutubo naman, di ba? Lalaki. Ayan, very cute. At ang napakaganda ng clothing niya, guys. Hindi ko lang matandaan kung ano kasi to eh. Gusto ko ipasuot ni Francene yung mga dresses na ganito pag summertime para hayahay ba. And then, pag summertime, naka-normal price to. Pero pag tapos na ang summertime, tapos ganitong taglamig na, na talaga bagsak presyo na talaga itong mga ganito. So, ayan. First, that one. Meron siyang mga pa heart na maliliit. Binili ko siya para next year. And then, there's another one. Here. Puro to kang Francene. Kasi nga, nakabakit sa presyo nga siya, guys. Kayo, may mga anak dito sa Germany, na may mga anak na mga bata, ang dami sa online pag naka-sale. Oh, ayan, pang to siya. 2 to 4 years old. So, ayun. Very cute. Masusuot. And then, masusuot mo naman to ngayong taglamig. Pero, kailangan mo nga siyang may inner na long sleeve or anuhan mo ng cardigan or jacket. Ayan. Ito naman, para siyang checkered. Then, pa-balloon-balloon siya dito ba? Usong-uso yun sa mga ganitong magal pa. Pa-balloon-balloon dito ba? Ayan, ang cute niya. And then, since lately, hindi to siya resibo. Ano lang to siya? Resibo siya, pero hindi talaga to yung mga price na nandito kasi online. Nasa email ko yung mga presyo nito ba. And then, there's another one. Ayun, kulang talaga bubuksan kasi habang nag-aantay tayo ba, pakita ko sa inyo ang mga pamili natin. Ayan, this is so cute. 2 to 4 years old pa din. Ayan. Ayan, ang cute niya talaga. O, diba? Nakabagsak presyo na to siya, guys. I promise. Ayan.
Meron siyang paano dito, oo, ayan, sa front. Kasi pag summertime, mga ganito guys, mahal na siya guys. Naka-normal price na siya. I'm not sure kung ito yung lahat kulang. Wala, hindi pa dumating yung ibang order ata. May kulang to. Kasi lahat mga dresses yung in-order ko para pang next year ni Francene. Para next summertime niya. Mga 2 to 4 years old. Ayan. Ito naman. Gustong-gusto ko kasi yung cotton ng mga ganito. Kasi pag summertime, hayahay jud siya. Feeling na ako sa bata. Ayan. Ito naman, checkered na pink. Checkered ba yan, no? Stripes na pink. Ayan. And then, meron tayong box na dumating din today. This is from ano naman? From Zalando. Order ako sa Zalando. Wait. Ano naman ito? Kasi na to guys. Winter shoes. Kasi wala siyang, yung boots niya, isa lang guys. Yung winter shoes niya is dalawa lang. Tapos, yung isa, parang tubuan na niya hapit. So, pakita ko sa inyo. Ito yung laman. Keep natin to kasi baka hindi magkasya sa kanya. Ayan. Naka-sale lang din to siya guys. I hope magkasya sa kanya. Hala, parang malaki man. Ano naman ito? Size 36 pero feeling ko malaki. Pero magkasya lang ata niya. Uy, kasi ano yung shoes ko at shoes ni Ella, magkasya, magpareho na kami guys. Same na yung ano namin. Upo ako balik-balik kasi hindi tayo makikita. Yung shoes niya at shoes ko, kasya na talaga yung, kasi ako 36 ako minsan at minsan naman 37 at minsan 38. Yan, depende sa sapatos. So ayun, ito yung shoes. Tapos meron siyang paano dito, and then meron siyang pa zipper dito. Pero sana magkasya siya, pero I think magkasya to sa kanya kasi kasya niya yung sapatos ko yung mga size 36 ko na sapatos, kasya na niya. So, I think magkasya to. Pero feeling ko hindi siya maganda ang quality. Hindi. Ito yata itong hindi naka-sale. Pero I think this winter time, mag-ano na to. Mag-survive. Ayan. Ayan siya. May pa-zipper siya dyan. Maganda siya. Hindi nga lang to naka-sale kasi nga kailangan niya So, ayan. Pasukat natin yan kailangan niya. I hope magkasya. Balik natin yan. Ayan. Siguro susunduin na yun ni Frank diretso si Francene. At ito guys, naka-sale ito. Summer shoes to siya. Na naka-sale. From Levi's. Naka-sale lang to, promise. Binili ko siya. Kasi nakikitan talaga ako. White shoes. Hili ko kasi yung mga white shoes. Ayan. Maganda siya in fairness. Maganda siya. Naka-sale to siya guys. Basta murang-mura na lang to. Oh, tapos ala. Ang comfy ng tapakan. Ayan siya guys. From Levi's. Naka-sale to kasi summer. Wala rin. Tapos na yung summer Ayan. May ano siya dyan na Levi's. Tsaka ayan. Size. Ano ba itong size na to? Size 37 to. Yeah. So, kasyang-kasya to siya sa akin. Ayan. Binili ko na siya para meron tayong pang summer na next time. At ako din, kahit winter time, sumusuot naman ako ng ganito. Kasi hindi naman ako, minsan lang ako nagbubuts lang ako pag malamig na malamig talaga. Pero ayan. Maganda siya. Oh, in fairness, maganda siya. So, that's it. Ang ating nabili. Nagbilisan na tayo para, ano ba? Siya nga pala, meron pa akong mga order iba, hindi pa dumating kasi nga, di ba sabi ko, nag-gather ako ng mga irregalo guys sa anak ni Frank. So, hindi pa siya dumating. Akala ko ito na yun para mapakita ko sa inyo ba. So, ayun, this is our napamili. So, pasukat ko muna yung kay Ella yung shoes guys. Guys, pinasukat ko kay Ella. Kasya siya ata. Ayun ay. Yeah, it is. It fits to this dress. Pag-nindot day sa dress day. You're home! On!
Oh, you changed clothes. That means you did, She made a mess, yeah. but it's dry. Good, She was good, just wet. good, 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 What's good, that good, now? good, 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 good. Stone? I don't know. The jacket's a zipper. Good job, Francine. Good You? job. Good job, Kush, Mama, Kush. Kush, Mama, Kush, you just come home. Brother? Looking for brother. Wait, brother is sleeping. B, brother is sleeping. Ngita siya sa iyang brother. Nej, vi går natten här. Vi går in i Ikea. Ja, det är dags att svara Ikea innan va? Come here. Buingin ba tayo? What's happening with this? The wash. Hello guys. Andito kami sa Benrat. You have to go in your check if you're Come on. it's not ada because I noticed that in the iPad too. We are waiting guys, have fries ni Frank dun oh. Then there's my favorite chicken there. But we have no cash. We have. But that costs 11 euros, that one. 8 euros. The chicken costs 8 euros, but Yeah, but I don't want to put it. I want I don't want the the chicken, I want Putenbraten. That one. And here's Francis. Uy, natabunan imong namungdong. Cover the kuan. Then start. And pizza stand. Mga buildings dito. Sa Benrat. Uy, don't lick the jacket. Uy. Don't lick the jacket. Kilapan maniniya yung jacket. Uy. Igo lang mi nag-ano guys sa bank ni Frank. Tapos nag-ano lang kami ng fries. Nag-order. Tapos uwi na kami. And then. And dang. Ang dang. Ang dang. Kuha niya cellphone. Kunin mo ang cellphone daw. Cellphone. Tarungon sa nako na be. Gabi na kasi what time na baby? I think it's 6 p.m. It's almost, it's 5. No, it's 6 because the Five. church rings. It's 5. 5 pa day guys, 5 p.m. Currywurst guys. Sausage lang yan siya, de, tapos madami-daming sauce ba. Nag-adjust na talaga ako sa food dito, so good appetit. Frank is eating fries. Sarap Without ng- head. What? Without? Without head, You because you have cut my head. head again. I show your fries. Show me. Oh, he's finishing the fries already and me eating currywurst. Kain. It's yummy. Init. That is actually hot, extra hot. Yeah. He made that in purpose so I don't go on. I'm wondering what you're going to be like in a minute. We're going to film this. We're going to keep filming that. Then I know. How can I eat then? Get me a kuan ha. Drink if it's too hot. Been there with Samyang so. Yummy. Give me fries. This is my dinner now. 5 fries. With this. Crispy kaya ang fries. We actually have to go home because si Francis kailangan ng kumain. Thank you. It's not hot so Yeah, forget come on, about it. Come on, I got one of those hot ones because I have counted the drops. He put 8 drops on that of that sauce. So hot. Now give me another hot one. No, you want to keep it. What? I want to see you eating it. Why?
Is that not hot? No, there's nothing happening. Rock. Film Yeah. niya ako kasi akala niya takot No ako. reaction, eh? Sabi niya, it's more ko ang. German food. Is it? Yeah. Original Currywurst. German food currywurst. Actually, out of Berlin. Berliner currywurst. So they all copy that now. Yung sa atin to guys, tempura. Street food nila. Huh? Yeah, it's street food. Yeah. Street food nila. Okay, I give up. There's no hot. No hot. He's failed.